Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything car related, please consider subscribing and check out my playlist. Okay guys, so yung DIY na to sobrang dali lang. Tsaka ano to, pabor to sa mga mahilig sa accessories. So sa isang video natin guys, pinakita ko paano magpalit ng shift knob and yung shift boot cover. And yun nga, basag yung plastic nung shift boot cover ko, pero yung leather niya buo pa. I decided na palitan na siya ng bago gamit yung etong suede natin na shift boot cover, which is available sa Shopee store natin for only 250 pesos. Nagustuhan ko siya guys kasi ang ano niya, para siyang suede, para talagang suede. Sandali. Balot pa kasi. Okay guys, so ito yung shift boot cover na bago. Yan. Para siyang yung tela niya guys is kung familiar kayo sa mga racing gloves tsaka racing boots na ginagamit pang circuit or pang drag, ganyan. Ganito po yung texture niya. Ang sarap niyang hawak-hawakan. Makapal po yan. Makapal yan guys. So 250 lang to guys, sa Shopee store natin. Kung interested kayo, place na lang kayo ng order. Available siya COD nationwide. Okay, so ang una natin gagawin is alisin muna natin yung rosary kasi nakaharang. Ngayon, alisin natin yung shift knob. And right now, umaandar po si Barney. Pwede nyo naman siyang gawin kahit umaandar. Make sure lang na nakapark kayo sa maayos na lugar, okay? So, alisin muna natin yung shift knob. Counterclockwise lang hanggang sa matanggal. And then alisin na natin yung shift boot cover. Yan, hinihila lang yan. Ulitin ko lang, yung stock na shift boot cover is naka-staple po yun. Yan, ayan yung mga butas, paikot po yan. Pero etong kinabit ko, hindi ko na po in-staple kasi in-stapler kasi nakaipit naman po yan dito. Yan, nakaipit po yan dyan. Okay, so definitely hindi po yan basta-basta matatanggal. Okay, so sobrang dali lang gawin nito guys. Sige, ang gagawin muna natin, yan, ganito lang kasi yan, binutasan ko guys yung nabili kong shift boot cover noon. Tapos tinapat ko lang siya yan sa mga lock. Okay, so a few moments later. okay, alisin muna natin yung lumang shift boot cover. Ganyan lang siya. Etong binili kong shift boot cover guys is carbon finish. Yung suede kasi na shift boot cover, parang siya nagdadagdag ng elegance na feel. Parang nag-feel mamahalin siya. Ito yung frame niya. Ito yung luma kong shift boot cover. Ayan guys, nabasag. Naipit kasi yan dito guys sa shift lever. Nasobrahan ko ng higpit.
Okay. So, yung paglagay sa bago, sobrang dali lang. Okay. Alisin muna natin yung mga sinulid na sobra-sobra. Maganda siya tingnan pagkakabit natin. Okay. So, ganito guys. Ganito ko lang siya sinusukat. Okay. So, ipapasok ko lang yung frame. Sa mismong cover. So, yung iba guys, ang ginagawa, pinuputulan to para itong cover is tayong-tayo. Okay? Yung sa akin, hindi ko na siya puputulan. Gusto ko yung kagaya rin ng itsura nung luma ko. Okay. So, bago kayo magbutas guys, make sure na sakto na yung pagkakalagay nyo nung frame. Kasi once na nabutas nyo to, tapos hindi siya sakto, medyo masagwa na siya tingnan. Okay? So ayan guys, okay na, diba? So bubutasan na lang natin tong mga to. Yan, bubutasan. Gagamitin ko is, dati ginamit ko is cutter, pero ngayon gunting lang gagamitin natin. Ayan. So mamarkahan ko muna. Actually, kahit hindi mo na guntingin, sakto na pala yung blade niya na isa, oh. Okay. So ganun na lang gagawin ko siguro. Yan. Diba, binutas ko siya. Tapos siguro lakihan na lang natin ng konti. Tapos sa kabila rin. Okay. Testing. Okay. So sakto. Ayan guys, yan na yung una. So ganun din gagawin ko guys, paikot. Okay? So okay guys, last 3. Yung method na ginagawa ko guys is ganun pa rin. Tinatapat ko. Ingat kayo guys ha. Kasi masusugatan kayo dito pagka careless. So safest pa rin is yun nga, frame, tapos itapat nyo muna. Tapos kung meron kayong marker, sulatan nyo yung likod. Saka nyo ngayon i-cutter yung butas bago ibalik dito sa mismong frame. Okay, last 2. Excited na ako. So, ang ganda kasi guys, ang ganda nung ano niya, promise, ang ganda nung material na ginamit sa kanya. Okay. So, ayan guys, kompleto na. So, ganyan magiging itsura niya guys. Ayan. Diba? Okay, so testing muna natin. Pero eto malamang babawasan natin to kasi babangga to sa babangga to dito sa mismong
center console. So, tingnan natin. Ayan guys, oh. Ayan, itsura niya. Okay. So, kailangan natin bawasan kasi hindi umaabot yung mga clips. Bawasan muna natin. Testing. Perfect. So guys, tingnan nyo. Okay, so guys, ang ganda. Di ba? Ayan, sakto. Walang space. Ayan. Nakalak lahat. Ang only thing to do is ilagay yung shift knob. Okay. So, yan na po yung ating finished product. Yan, all black na suede na shift boot cover. Okay, so that's it for yung DIY natin today guys. Sana nagustuhan nyo. Kung nagustuhan nyo, bigyan nyo naman ng thumbs up. Kung di pa kayo nakasubscribe, subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel for other DIY videos. At eto guys, ayan yung luma. Okay. And ayan na po yung ating bago. Ang ganda guys, promise. Sobrang elegant ng itsura. Okay. So 250 pesos lang 'yan sa ating official Shopee store. Again, available siya COD nationwide. Thank you so much sa pagsama sa ating video today. Again, Mark nga pala ulit. And see you sa susunod nating video.